Hello! Good day mga ka-sisters ka-brothers! Welcome sa Pinay Sisters TV! So ngayon, November 4, 2019. Pasok kami kaya chill-chill na sa mga ganon. Timing po mga ka-sister kasi ngayon po, nag-harvest kami ng palay. Kaya pupunta ako doon dahil tutulungan ko si mama kasi may tao kasi kami nga na hinarvest yung palay namin. So ayan mga ka-sister, samahan nyo ako at subaybayan nyo ang aking mga kwento at pumunta ako doon at ipakita ko sa inyo kung paano ginagawa yung pag-harvest ng mga palay dito sa probinsya at bukid. Ayan na mga ka-sisters, samahan niyo ako at subaybayan niyo. And thank you. Tara na mga ka-sister, let's go! Ka-sisters, dito po kami dadaan. Pupunta kami sa bukid namin, sa palayan namin. Ayan, dito po kami dadaan. Napapalibutan po ito ng maraming mga puno. At minsan po, pag tag-ulan, maputi po dito. Swerte naman ngayon kasi medyo maulap-ulap yung yung panahon natin. Thank you God. Tapos, pag maulan, maputik talaga dito. Ayan. Dito po kami dadaan. Ito po yung daanan namin na ginagawa ng papa ko. Ayan. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Ayan na mga ka-sisters, finally. I'm here na sa palayan namin. Ayan. Ito po yung mga palay namin kasi hindi pa sila natatapos. Ayan. Ayan. I'm so very excited that I'm here. So, I'm so lucky. So, ayan na. Dun sa ibaba kasi, nandun yung tauhan namin. Na-harvest yung palay namin. Ayan. Ito po. Ayan. Kasi nalulutong na. Kasi 3 months galing sa pagtanim dito, mahinog na to palayan namin. Kaya, ayan.
watching. See you again in my next video. And don't forget to subscribe. And God bless. Thank you.